strong. Parang mas gusto to sa ay, sa Popeyes. Miss Chicha is waking up. <laughs> ABS-CBN somehow has maintained that stature. Tinanong ko sa kanya, may multo ba rito? Hi, mga Kuya this List Kuya Mike ang Kuya Nisamerica si and this is for the Kuya Kuya List magdadrive tayo ngayon pupunta ako sa work sometimes kulang ako sa oras or I want to do this like on an everyday basis hopefully okay lang sa inyo na I'm gonna like While even driving, so makikita nyo yung views or yung highways or yung mga streets namin dito Here in uh, Michigan actually, malamang ganito mangyayari every so often no? so Pero at the same time, eh other vlogs or videos, doon mismo sa aking uh, parang uh, opisina Just hang in there and enjoy this video dahil ang pag-uusapan natin ay si Miss Anne dahil sa birthday niya na nagumpisa sa isang joke. All right, let's drive. So nandito na tayo, nagda-drive uh, sa aming area. Kitang-kita niyo naman eh walang traffic. <laughs> dahil uh, ala una hapon <laughs> na ako mag, uh, mag work or go to work, right? By the way, maikalat natin at uh, ma maiayos yung algorithm ni YouTube. Please uh, give this a like. Uh, itong video na ito dahil ang pag-uusapan natin ay it showtime at si uh, Miss Anne at si Miss Vice. I'm sure a show showtimer uh, din kayo. Sabi nga ni uh, Vice, ang nakakaalam lang ng mga pangyayaring ito ay yung mga totoong showtimers and uh, alam na alam naman natin na kung ano yung pangyayari at itong uh, pa-birthday bash ni uh, Miss Anne na kung saan eh, nag-Taylor Swift si uh, Miss Anne, si ate Anne not but best pero pwede na rin dahil sabi ko nga oh my gosh, I had to... Uh... <laughs> to watch this uh yung kanyang presentation eh, talagang uh, sublay pero cute pa rin you know ganun talaga tayo sa pamilya nakikinig tayo sa mga kapamilya natin sa kamag-anak natin at uh, we'll just give that uh, courtesy na makinig kahit mukhang sublay as usual pero that is her branding. Itong sa si Miss At kung saan eh kahit uh, hirap na hirap na. Alright? At uh, makakanta lang itong isang bonggang presentation na dedicated sa OFWs natin. Alright? It all started with not so much of a joke, pero pangaasar actually ni Vice. Kung saan eh ang... That was like years ago ha? Huh? Even before the pandemic. So probably 4-5 years ago na kumbaga na hindi nagkaintindihan uh, while they were talking during that hosting job nila sa Tawag ng Tanghalan na kung saan eh para bang naiisip nila, kawawa naman may mga OFWs na para bang malulungkot sila dahil uh, hindi sila nakakapunta sa let's just say sa kamag-anak or there in the Philippines na hindi nakakapunta sa mga birthdays or hindi nakakapunta during Christmas season, New Year, mga special occasions, kasal nung kapatid or whatever dahil number one, magastos. Hindi lang yung pamasahe, tapos syempre may mga pasalubong pa. Ang nangyari, nagsalita si Vice. Nagdagdag siya. Sabi niya, yung birthday mo, Ann Curtis naman, si birthday ko, yung birthday mo na sinabi nga ni Vice, it was for everyone, for, you know, general in other words. So, hindi nagkaintindihan. Lang nga, uh, salita itong si Vice na tipong, anong birthday mo? Ano ka? Siniswerte? Dahil birthday mo, e eh, uuwi ang mga OFWs? Ayun, doon nagsimula. So, yung kanilang bardagulan na uwi sa mga ganitong... Uh, Pangyayari, kinatuwaan. So, This year, ang ginawa nila, eh, yung playtime na yun, kumbaga, ginamit ng uh, producers, uh, ng mga writers, na maisama yung theme ng OFWs for that presentation. Ngayon, because of that, eh, lumalabas na si An magiging diyosa ng mga OFWs. And it's going to be, in a way, a running joke Probably right now, looks like a running joke, but eventually, this is going to be uh, sarisohan na ito. Na kung saan, tuwing uh, February, that's going to be the birthday month of uh, Ann Curtis, OFWs ang magiging importanteng uh, bisita. Even in the, uh, let's just say, in the studio of ABS-CBN or Showtime, and even perhaps... The whole Philippines and Curtis will be a representation, a symbol now for the uh, OFWs to come and meet up in the Philippines during February, towards the or towards or around the birthday ni Miss Anne. Nakikita ko, this could be a movement. Ngayon eh, mukhang joke joke playtime pero it can create a movement you know who knows eh baka gustong sumali ni uh, Anne Curtis sa politika probably not necessarily in the near future dahil bata pa naman siya probably even you know, towards retiring or let's just say in her 50s na kung saan Anne Curtis could be a good very good representative ng uh, OFWs And she has that heart and she has that intellect. Maybe not necessarily the voice for singing although pwedeng-pwede na. Diba? Naku-concert naman. Lambeses na nag-concert si, si Ann Curtis. Pero she can well represent and even galvanize yung OFWs na talagang actually wala pang ako nakikitang representative uh, for the OFWs. This going to be a probably even a political move for Ann Curtis. And of course, ang daming sasali dyan. Not only the OFWs, pati yung mga nag-immigrate na at naging magiging balikbayan. Kagaya ko, Filipino citizen tayo. She could participate uh, sa Senado na. And she can be that voice for maraming, maraming OFWs around the world. What do you think? So in the meantime, we'll have such kind of talks uh, while driving. Again, ito po si Kuya Mike of the Kuya Kuya List. It's a uh, brand's branding and shopping channel for the global Filipino. Oh, by the way, may bago tayong care uh, sa, so, um, as members. So, if you are uh, here in the United States or even in Canada, uh, join lang po kayo. That's just $1.99 or even back home in the Philippines na resident kayo ng Canada and the USA and of course all around the world. It's just for $1.99 per month essentially 120 pesos okay. So i'm excited to do this dahil mga iba nating vlogs na not necessarily about yung mga kwentong chismis, uh, showbiz or even uh, politika in the Philippines, eh, mapapag-usapan natin. So ngayon nagdadagdag tayo ng mga produkto na pinag-uusapan, even yung mga pagkain, uh, yung luto ko, yung lifestyle, shopping tips, fashion, and then of course yung politics, lalong lalo na here in the United States. Kung alam nyo na ako ay hindi maka-Duterte or maka-Marcos, kilala nyo na rin yung aking mga thoughts on politics here in the United States. Check on my website, the Kuya Kuy List. Again, ito si Kuya Mike, ang malamang nakaisa-isa at kauna-una ang affiliate marketer na Filipino-American for online stores here in the United States. This is for the Kuya Kuy List.